그냥 석인다 프랑스. 석이 빼고. Kasi nandito lang. Ang puli utang ruang. Oh. Nandiyan nandun. Kung pamanang ko yung kiyagiro. Ite, dahil gano'n. Hindi, ang tiyempo. Nakantalo. Kasi ko mo din niya. Sinabayan, hindi anta. Nakakadami, tumarang ka. Gusto mo. Nabiskuit ka na lang mo. Salah. Walang sira lang. Ano pa mo? Hindi pa alam nito. Bye-bye.